for the inspection report writing from Regional Office, National Capital Region. Ma'am sir, please welcome SF03 Sir Goles. Sir, good afternoon po sir. Welcome po. Good afternoon. Good afternoon, class. Sir. Good afternoon, sir. Good afternoon po. Good afternoon po, sir. Sige, class marcher, pakisuyo. Good afternoon, sir. I'm Fire Trainee Santiago Iliganto Report, class marcher of the day, by class number 2020-10 BFR 5 class Mapagmatsyag. With total strength of 55, actual strength of 53. Dalawa po sir yung nakapass. Is now ready for online class discussion, sir. Sige, nag-pray na kayo? Pray muna tayo, pakisuyo. Okay, sir, man. Wait lang. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit, Amen. Opening prayer. Our loving and generous God, we praise and thank you for the bountiful blessings you have given us. Thank you for giving us mind that can know and heart that can love. Thank you for giving us the chance to continue learning amidst the pandemic that had caused a lot of changes in our lives. Father, help us stay focused on our studies. All this we pray in your mighty name, Amen. In the name of the Father, and Son, of the Holy Spirit, Amen. Okay. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon, class. Sir. Pasensya na kayo ha, kasi katapos lang ng klase ko ng 11. Actually, this day, may klase ako sa 11. So, nakiusap si coordinator. Wala daw kayo instructor. Vacant daw kayo, vacant. Vacant ba? Kaya, nag-isuyo. Anyway, ang ating topic is inspection report writing. So meaning to say, you have finished the fire code. Tapos na kayo ng fire code. Am I correct? Marcel? Tama ba ako? Sir, yes, sir. Hindi po. Almost po, sir. Yung ano po, sir, yung ito po. Hindi pa lahat. Hindi pa lahat. Yes, sir. So nagturo sa inyo si Major Lunas? Nagturo? Yes po, sir. Yes po. Si Major Lunas, magkasama kami yan dito sa NCR dati. Tsaka yung paggawa ng fire code, magkasama din kami dyan. Magkasama kami niyan. Magkumpare kami niyan ni Major. Kumpare, kumusta mo ako sa kanya? Ano bang kanya yung position? Nasaan na ba siya? Dati kasi Legazpi. Siya na siya ngayon? Si Sir Lunas. Kamsur po, sir. Kamsur. Kamsur. So siya yung Provincial Director, sir. Yes, sir. Yes, sir. Pero Marshall na Mantakin. Provincial Fire Director, sir. Director sir. Yung ganun lang. Oh. Kasama kami dito sa NCR niyan. INUP pa yan, Engineer 1. 2008, lateral. 7, 8, lateral. So magkumpare kami niyan ni Sir Gary. Meron ba dyan mga tabako? Tabako is albay, di ba? Albay? Tabako? Yes, sir. Tabako, sir. Fire training Marinda, sir. Kumusta mo ko kay Lorna Agitan? Diyan pa siya naka-assign? Yes, sir. Kumusta daw? Sabi ni Sir Agitan rin, nandito na sa amin si Sir Agitan. Si Rizaldo, nandiyan na si Rizaldo. Yes, sir, mamaya, sir. Pupunta rin, sir. Hanapin ka nun mamaya. Mga tropa natin yan dito sa sa NCR. Parang Sursugon, meron ba dyan mga taga Sursugon? Meron po, sir. Meron po, sir. Kumusta mo kay Konda? Si Sir Konda po. Kasama ko po dati sa station, si Sir Chico. Chico. Opo, kasama ko po dati. Anak-anakan ko yan dito sa NCR. Ako po, sir. Isabihin ko na lang po. Okay, pati Chico. So, yung mga naalala ko. Actually, nandiyan ako nung ng 2012. Lumabang kami ng Battle of the Band dyan sa Legazpi Astrodome, yung malapit sa regional office. Ang kasama ko yung RB, Sir Capos. Sir Capos, tropa ko yan.
si Sir Capos. Magkasama kami dati sa NCR ni Sir Capos. Ngayon, RD na, oh. Tingnan mo. Talagang, ako isip utri pa rin. Anyway, class. So, huwag kayong magtataka sa akin. Ako isang isip utri lang po, hindi po ako opisyal. Pero yung mga boss nyo dyan, mga kasabayan ko yan. Okay, ako po kami ni Lagari, Lunas, kami yung nag-aral ng Diploma in Fire Safety Engineering sa PIATI. Ang dati yung RD, kaklase ko yan, si Sir Malteso, si June. Magkaklase kami sa PIATI ng Fire Safety Engineering. Kami ang first batch ng Fire Safety Engineering. Tapos may sumunod, tapos sila, Gary ang sumunod. Gary Lunas sila sumunod. Third batch sila sa PIATI. Pero supposedly, magkaklase kami ni Sir Gary sana sa PIATI, pero nagpahuli siya. Graduate din po ako ng law. Bachelor, hindi pa tayo nakakapasa lang ng bar, pero graduate tayo ng Bachelor of Laws. Paras kami paring Gary, paras kami registered mechanical engineer. Ang tawag sa amin na nag-graduate kami ng Fire Safety Engineering, kaya kami ang mga Fire Safety Engineer. Kami first batch, that was in 2002. Ang trabaho ko dito sa NCR, kasama ko ang inyong kababayan, si Andy Dulot, barkada ni Sir Capos. Yun po yung RD namin dito ako po yung kanyang investigador. Naka-assign ako sa investigation talaga. Ang concurrent ko lang yung EPSEN. Okay? So, magkasama kami ni Sir Gary sa paggawa ng fire code. Siya yung aming team leader. Magkasama kami sa subcommittee. So, kung makikita mo sa fire code, nandun po yung pangalan ko. Magkasama kami ni Sir Gary sa committee namin. Magkasama rin kami ni Sir Gary sa FCTS, Fire Code Technical Staff, sa mga Sheriff Office. So kung may mga problema dyan sa inyo with regards sa sprinkler system, ang isang building luma, hindi ka makapag-install ng sprinkler system, kami po yung staff ni Fire Chief. Magkakasama kami nila Sir Gary. Nung gumawa ng BP Operational Procedure Manual, magkasama rin kami ni Sir Gary. Tingnan mo yung kulay brown, magkasama kami doon. Kami sa prevention side, kami ang gumawa niyan. Okay? Of course, kung naalala niyo ang compressed natural gas, yung sumabog doon ito yung CNG, magkasama kami ni Sir Gary, ito yung galing Palawan, pinaypingan papuntang Batangas. Ito yung CNG, ito yung nagpapatakbo ng refinery ng Shell. Ginamit niya ito during ng time ni President Arroyo. Mayroon mga buses na ang kanyang fuel is not diesel, kundi compressed natural gas, yung galing sa Malampaya. Magkasama rin kami ni Sir Gary sa Serendra explosion. Kaya talagang magkakon kami ni Sir Gary niyan eh. Mag-close kami niyan ni Sir Gary. Kumusta niyo ako? So magkasama kami nung sumabog yung 2 Serendra sa Global, sa Taguig, magkasama kami. Of course, kaya nandito ako sa harap ninyo, member pa ako ng PPSC Corps of Instructors. I've been teaching sa NFTI since 2011 until now. So, anong number niyo ng FAIC ninyo? Anong number kayo? 12 ba kayo? 12? FAIC, ano kayo? 10 po, sir. 10? So, hanggang 11. 10. From 1 to 11, nagturo ako. Kaya pag ini-invite ako ng R5, sabi ko, wag, nandiyan si paring Gary. Siyang bahala dyan. So from R1, except yung buong Luzon, except R5, nagturo po ako. So ang ongoing ko ngayon, R1, tsaka R11. Katapos ko lang kanina umaga ng R11. Pero nasa investigation na kami. Malapit-lapit na sila mag-graduate. Okay? Of course, dalawang beses ako naging bigyan ng award ng NFTI sa kanilang founding anniversary. Ako po yung 2015, Best Guest Instructor, at saka 2017, Outstanding Guest Instructor ng NFTI. Bakit ko sinasabi ito? Para at least kahit paano magtiwala kayo sa akin. This is my first time na magturo sa R5. Kasi for how many times na ako na in-invite, sabi ko wag, nandiyan si paring Gary. Si paring Gary ang bahala dyan. Okay? So supposedly, sino bang instructor ninyo sa inspection report writing? Sir, good afternoon po, sir. Supposed to be po, sir, si Sir Lunas din po. Yung instructor namin. Yes, sir. During ng FAIC namin, kasi kami first batch ng off-campus in-HQ kami, in-HQ. So, yung time ni Sir Gary na siya magtuturo, meron silang hearing. Kaya first time in history, ang estudyante, instructor. Kaya ako nagturo ng mechanical.
plant evaluation. So, dalawang company yan. Kaya nagtataka yung mga national office, oh, bakit yung uniform mo, fresh yung suot niyo? Sabi ko, all Filipino lang kami. All Filipino kami dito. Pero si Sir Gary, ang bahala pumirma doon. Pero ako nagturo. So, dalawang company yung Alpha at saka Bravo. Okay. Actually, itong inspection report writing, ito kasi ang summary ng lahat na pinag-aralan ninyo sa fire code. So, lahat ng fire code, yung before kayo sana kung walang pandemic, before sana kayo mag-OJT, the different station dyan sa R5, of course, dapat nakapag-prepare na kayo ng inspection report. Ito yung air after inspection report. So, ang gagawin natin, may discussion ako dito. Ang discussion ko is maiksi lang. Then, may groupings na ba kayo? Nag-groupings na ba kayo? May groupings ba? Sir, Yes, excuse mo, actually sir, ngayon po sir, pinag-aaralan ko pa po sir kung paano po yung hatian ng grupo sir kasi kinoconsider ko po yung ano sir yung babayahin nila if in case due to pandemic sir. Ang isa po sa pinag-iisipan ko sir, kung ano na lang sila sir, first station na lang sila kung saan sila unit assignment sir. Yun ang ginawa ng ibang FAIC. Kahit sa NCR, kung anong station sila, yun ang grupo. Halimbawa, QCFD group 1 sila. Dito, ganun din with other regions. Kung halimbawa, Ilocos Sur ka, kaya isang group. Kaya minsan ang bilang may marami, may konti. Kasi yun nga, kinoconsider natin yung pandemic. So kung ganun ang gagawin ninyo, kasi mayroon itong tawag dito workshop. I-discuss ko on how to make an inspection report, din every group, magkasubmit kayo sa atin ng air after inspection report. Okay lang ba yun sa inyo? How do you find? Okay ba yan? Pwede naman po yung sir, bali ang gagawin na lang po natin sir, by province ko na lang po sila. By province na lang para makagawa Yes po sila. sir. Para at least magsama-sama sila. Kasi pagdating sa OJT kasi, bakit ginagawa ko ito? Kasi pagdating sa OJT, gagawa rin kayo ng mga air, different types of occupancy. So marami yun. So, para at least mag-practice na kayo, this is that theoretical side ng ating inspection. So, isusulat mo kung paano yung sistema, kung ano yung mga dapat i-consider mo during inspection. So, ganyan na lang kasi ang aking discussion is more or less mga 1.5 hours lang ito. Kasi kung face-to-face sana tayo, sa NFTI tayo, kayo dyan sa inyo, so, discuss ako ng mga 1.5 hours, din iwanan ko kayo, din before 5, submit kayo. Ito, dahil may pandemic tayo, so, bukas ng alas 5 tayo magsasubmit hanggang 5 ng bukas ng hapon. So, okay lang sa inyo. Baka kasi meron kayong suggestion, I will consider a suggestion. Pero, the best way kasi para maintindihan kung paano, kasi hindi naman lahat na-assign sa inspection. Hindi naman lahat ay nakapaggawa na ng air. Kasi yung iba, kino-consider natin yung mga nasa opisina, sa mga admin, EMS, of course, hindi pa sila familiar when it comes to making an after inspection report. Yung mga nasa inspection, walang problema sa kanila yan. So, kung okay lang sa inyo, okay lang ba yan? Kung may suggestion kayo, I will accept it. Paano? Okay yun? Kasi para relevant naman yung ating discussion, para at least makasubo kayo din. Ipapakita ko mamaya na gawa ko na inspection report, then yun ang magiging guide ninyo. Ito actually inspection with investigation. Ito, hindi lang ito inspection with investigation. Parang ganun, parang may reklamo kasi, para mas magandang paggagawa kaysa magagawa ka lang ng inspection report based on your inspection conducted. Mas maganda yung may reklamo, pero inspection ang may reklamo. Okay lang? Sige, go ahead. Okay. So, inspection report writing. Ito yung pinakamahirap na part ng isang inspector. Kasi dito mo i-express kung ano ang nakita mo, kung ano yung observe mo, kung anong na-evaluate mo, kung anong findings mo. This is the one that will communicate to the establishments. Of course, kasi ang tema ng fire code, si BEP does not prohibit any business, but we regulate. That's why we have the standards eh. Kaya nga sa pagtuturo ko, sinasummarize ko si fire code. Sinasummarize ko si fire code para
lahat ng estudyante maintindihan. Kasi pag nagbasa ka ng fire code na ikaw lang, without understanding the whole fire code, you will find it hard. Kaya sinasummarize ko yan 1 to 14. Ang pagka-explain ko, simple lang. Bakit tayo nag-inspection? It's because ang Rule 1, sabi niya, gusto niya ng public safety. That's why tri-bureau tayo sa DILG. Of course, the police, the BGMP, at saka si 5. Anong mga trabaho na yan? Anong mga trabaho na yan? Of course, si police, sila yung peace officer. They maintain peace and order. Si BGMP, of course, they maintain, they secure these persons na may mga problema sa batas. Kaya, ang tawag sa kanila, detainee. Hindi pa sila tapos. Meron pa silang mga kaso na tinatry. Sino? Si BFP. Yan, si BFP, kasabi ng Rule 1, mo siya public safety. Public safety tayo. So, kung makikita mo ang mission, vision, prevention ang pinakauna. Kasi ang composition ng ating BFP, ilan ang trabaho natin? Ang trabaho natin ay 6. Sino na-define yan? Operations manual. Unang trabaho natin, prevention. Pag hindi nag-materialize ang prevention, yung mga inspection natin, yung mga standard na pinatutupad ni Fire Code, of course, papasok ang suppression. Of course, hindi sila makakakuha ng kanilang mga insurance coverage without conducting investigation. So, kay fire pa rin yan. Kaya doon ang PESA bagsak. Ang PESA, magagaling sila when it comes to inspection. But when it comes to the claim of your insurance coverage, you cannot claim without FCC para clearance certificate issued by the BFP. Embodied sa SOP natin. Standard operating procedures natin, nag-iisa lang yan since 2008 yan. So, hindi sila makaka-claim yan. Si BFP ang hari dyan. Okay. Of course, may augmentation tayo kaya pumasok si EMS, pumasok si SRU, pumasok si disaster. Why? Kasi in every municipality, may tinatawag tayo mga NDRRMO. Kaya pinasok si BFP kasi during ng time ng kababayan ninyo, si Secretary Robredo, ang gusto niya, BFP, kasi ang BFP ay kumpleto. May personnel, trained personnel, at saka may equipments. Yun ang gustong-gusto niya. Kaya pinasok niya during the time ang disaster. Kaya yun ang operations manual natin. 6 ang trabaho ni BFP. Actually, yung primordial natin ay 3 lang. Augmentation. Yan. Sa 6 na yan, yung 5, mayroon tayong partner. Punta ka sa disaster. Nandyan si MDRRA, si OCD. Punta ka ngayon kay AMS. Nandyan si DOH, nandyan si Red Cross. Punta ka ngayon sa rescue natin, sa SRU. Meron tayong mga, in every municipality, lahat ay may mga rescue unit. Mas magaganda pa yung mga rescue unit nila. Pagdating sa investigation, nandyan si police, nandyan si NBI, nandyan si prosecutor's office, nandyan si DOJ. May mga partner tayo niyan. Pagdating kay operations, mas magaganda pa ang pertak ng mga volunteers natin. Kung doon ngayon, maganda na rin yung kung may mga bower na tayo. May partner tayo. Pagpunta mo sa inspection, wala kang partner dito. Ang sinabi ni BFP, yun ang tama. Sino tatanungin mo? Magtatanong ka ba kay BGMP? Magtatanong ka ba kay police? Kung tama ang ating mga findings sa isang building? Wala. Ang sinabi mo, yun ang tama. Kaya sinasabi ko, ang inspection report writing ay ang pinakamahirap na parte sa inspector para ilabas mo kung ano mga violation ng isang establishment. So, yan, public safety yan. Ngayon, ang rule 2, huwag niyong pakialaman. Ang iba, ang sabi doon, yung fire-related only. Pag mga straight ng building, wala kang pakialaman yan. Kami mga civil engineers dyan. Ang related lang, ano related dyan sa mga civil engineers? Kasi ang paggawa ng building, ilang engineers ang involved? 6 na naman. Gusto ko, ang building ko maganda, structural plan. Gusto ko, ang building ko matibay, architectural, structural plan. Gusto ko ang building ko maliwanag, electrical plan. Gusto ko ang building ko malamig, mechanical plan.
Gusto ko ang building ko may CR, sanitary. Okay na ba ang building? No, hindi pa okay ang building kasi wala siyang fire protection plan. Doon pumapasok na yung ating mga standard. Yun ang kabuuan ng isang building kasi electronics, dugtong na lang yan. Pero yung isang building, bago magawa yan, dapat may anin kang plano. Tayo, fire protection plan ang ating nakikilaman. So yun na ang pakialaman mo. Minsan ingress, pakialaman mo yan. Okay? Yun ang rule 2. Rule 3. Pag nakaka-encounter ka, pag may encounter ka ng mga terms, words, phrases, while reading the fire code, nandoon sa rule 3 ang definition of terms. Rule 3. Rule 4. Hindi kakayanin yan. Si Fire Chief kasi, Rule 4, yun ang kanyang specific at saka general authority ni Fire Chief. Lahat ng provisions ng fire code kay Fire Chief ibinigay. Ang problema, hindi kaya ni Fire Chief yan mag-isa. Tsaka kaya pumasok ang Rule 5. May technical committee siya. Kami yun, nila Sir Gary. Kami mga advisor niya. Ngayon, may mga advisor ka na. May specific power si BFP. Alam mo na kung anong inspectionin mo yung mga fire-related only. Anong purpose public safety. Kaya ba natin yan? Hindi natin kaya yan. Kaya may Rule 6. That is yung practitioners. Kaya may mga volunteer tayo, may mga brigada tayo, may mga fire safety practitioners. Okay na. Sinong pupuntahan ko ngayon para itong fire code ko, i-implement ko? Rule 7. Yan yung ating mga connection sa mga LGU and other government agency concerned, which is, it is IC a prerequisite for issuance of their permits and licenses. Okay na ba? Hindi pa. Kailangan si BFP, meron din siyang tao. Panapat doon sa mga Rule 7 na yan, kung sino man yan, sa OBO, sa BPLO. Kaya may Rule 8. Ito yung qualifications ng mga fire safety enforcers. Diba? Kaya ang ating fire safety enforcers, dalawa. Ang isa, evaluator. Ang isa ay inspector. Yun yun. Ngayon, ang Rule 9, ano naman ang Rule 9? Dito nag-i-start ang trabaho ni BFP. Enforceability at administrability of the fire code. Dito pumapasok ang inspection report writing. Why? Kasi nandiyan pa yung EPSEC. Ilan ba yung issue ni BFP ng mga clearances? Ilan? 4 lang yung issue ni BFP ng mga clearances. Una, fire safety evaluation clearance. Pangalawa, it is IC for occupancy permit. Pangatlo, it is IC for business permit. Pang-apat, fire safety clearance, yun ang marami. Fire safety clearance for installation, fire safety clearance for storage, conveyance, hot works. So marami siyang kailangan ng fire safety. So 4 lang ang kailangan ni BFP issue. Ang problema mo yun, sa Rule 9, dun ngayon yung mga report. Sabi ng Rule 12, kung wala siyang EPSEC, dapat mag-secure siya. So, Rule 13, susulatan mo siya. 10, nandun yung mga standard lahat. Ang Rule 10 is composed of 5 chapter. Chapter 1 is scope. Chapter 2, fire safety in buildings, structure and facilities. Chapter 3, fire safety for hazardous materials. Chapter 4, fire safety for hazardous operation. Chapter 5, fire safety, miscellaneous fire safety. Kung itong Rule 10 na ito, binayolate niya, nandoon yung Rule 11. Rule 11 is prohibited acts. Among these prohibited acts, at saka yung Rule 10, nagkamali ka, bayad ka, punta ka sa Rule 12, fixing, ano yung mga, nandun yung ating code fees. Magkakandak ako ng re-inspection. Ang building okay na siya. Meron akong annual inspection. Anong pupuntahan ko? Punta ka ngayon ng Rule 13. Nandun yung procedure. TC, TCB, abatement. Diba? Ngayon, kumita na si BFP. O kaya'y lahat ng mga inspection na ginawa ni BFP, kinontra. Ay, punta ka sa Rule 13. May protest doon. Ang kinita ni BFP, 20 saka 80%, nandoon na. 20 sa kanila, 80 sa atin. Ang Rule 10, ang pinakamakapal because from page 29
hanggang 331 yan. Hindi ka makapal dyan. Kaya kung gusto mong paglaruan ng fire code, be familiar with Rule 10. Particular, Chapter 2, Division 2 to Division 7. Ito ang laman ng inyong inspection report. Chapter 2, Fire Safety for Building Structural Facilities. Division 1, Scope. Division 2, General Requirements. Division 3, Classification of Occupancy. Division 4, Hazard in the Building. Division 5, Means of Egress. Division 7, Features of Fire Protection. Division 6, Division 7, Building Service Equipment. Dapat kabisaduhin mo yan. Kasi pagpunta mo sa 8 to 19, types of occupancy na yan, starting from place of assembly, educational, child daycare, healthcare, patient, residential board and care. So marami na sila hanggang specialist structures including Division 19. Aerodrome yun. Specialist structures, aerodrome, yung mga heritage, fixed guideway, wind turbine, underground. So yun siya. Pag Division 20, high-rise building. Division 21, features of fire protection. Yun po ang magiging laman ng inyong inspection report writing. Yun ang magiging laman ng inyong after inspection report. So how can you write all these reports if you are familiar with the provisions of the fire code? So you will find it hard. So sasabihin mo, nagyayabang siya sa in-enumerate niyan. No, hindi ako nagyayabang. Sinasabi ko lang sa inyo na pag gumawa ka ng report, yun po ang laman. Bakit mo ako susulatan? Bakit ako nagka-intisi? Because you violate Rule 10. Yun po yun yung inspection report writing natin. Yun ang laman. Okay, naintindihan nyo na kung bakit. So, dapat ang lyrics mo is coming from the provisions of the fire code. Huwag kang kumuha ng ibang mga references. Yung references kasi pag gumawa ka ng NTC, dapat meron siyang corresponding provisions violated. Of course, yun ang kagamitin. So, yun ang laman ng inspection report writing. So, paano sistema ng aking inspection report writing? Initial report is a short, sharp, concise document which is written for a particular purpose and audience. Kung sinasabing audience, ito yung ating mga clientele. It generally sets out an analysis situation or problem. So, ang ating report, minsan maganda, minsan hindi. Okay? Ni-describe yung building. Pagdating sa dulo, may violation ka. Diba? So, ganun siya. Open making recommendation for future action. Bakit short, sharp, concise? Kasi yung ating mga clientele class, mga busy persons yan. So, ayaw nyo lang mahaba. Tumbukin mo. Ano bang problema ko sa fire code? I-concise mo na. Ibigay mo na lahat. Okay? It is a factual paper and needs to be clear and well-structured. Paano maintindihan ngayon kung kinukuha mga NFPA? Do you have NFPA dyan sa R5? Nakakita na ba kayo ng NFPA? Class? Shut out, class. Nakakita na kayo ng NFPA? NFA, malamang. Tsaka NPA. Pero NFPA codes? Yes, sir. Publishing? Meron kayo dyan? Kompleto kayo. 101, 25, 20, 14, 13, 10, 72, 88. Di ba wala tayo niyan? National Office na wala. Tayo pa. So bakit sinasabi niya it needs to be clear and well-structured? So doon tayo sa fire code kumuha ng provisions. Doon tayo maghanap ng ibang mga references. Okay? Reports include memos. Yan sa mga atin yan. Meeting minutes, expense reports, audit reports, closure reports, progress reports, justification reports, compliance reports, annual reports, and feasibility reports. So we focus dito tayo sa mga justification at saka yung compliance reports natin. Kasi once you generate an AIR, dapat naka-indicate doon kung anong kanyang violation at saka kung anong kanyang gagawin. Turuan mo siya. Kasi hindi nila alam yun. Sino ba sa inyo nakapagbasa ng fire code back-to-back na? Class. 5 times. Meron na ba? Meron nakapagbasa ng fire code back-to-back o cover-to-cover lang? So, ganyan klase ng kwan ha. Okay.
Ano mga four types of reports natin format? Simply essay. Mga format, most commonly used in high school. So, yung mga nag-aaral tayo, meron tayong tinatawag mga informal team, mga formal team. Tuturuan tayo kung paano mag-construct, kung paano mag-address, and undergraduate collegiate courses. The essay is a simple yet effective format for presenting information. So, meron tayong mga formal report. Ano ito? Ito yung mga pleadings na ginagawa, mga formal yan. Letter of transmittal or informative abstract. Marami rin yan. So, once you transmit a report, para may evidence ka, dapat may transmittal ka. Para pag nawala yan, meron ang evidence. Technical report. Ito po yung ating focus. Lahat ng engineer, hindi kami magagaling sa English. Ang aming English, Carabao. Kaya nga, ang aming English, 12 units lang. Pero kung psych ka, kung ano ba yun, mga AB ka, ang inyong English ay hanggang 24 pa hanggang 18 units. Kami hanggang 12 units lang kami. Kaya mahina kami sa English. That's why kung mababasa mo ang isang report ng engineer, technical ang kanyang dating. Sometimes we do not follow yung grammar na itinuro sa atin sa English. So tayo, sa air natin, yun ang ating takbo ng reporting natin. Technical and dating. Sometimes we do not use mga linking verb, mga preposition lang tayo. So yun yung mga style ng technical. So kaya kasi pag binasa mo ang technical, tapos ikaw English major ka, baka mag-iba ang tema. Kaya huwag mo nang pakialaman yung gawa ng engineer kasi yun ang lyrics niya. Just like sa investigador. Ang mga investigation report, sometimes hindi yan sumusunod sa English grammar. They follow the technical writing style. Okay? Ano bang technical writing na yan? Is a type of writing where the author is writing about a particular subject that requires direction, instruction, or explanation. So ito yung ating air. Yung ating air, sinasabi natin doon na the following are the noted violations, deficiencies. So, dinadirect natin siya. Anong gagawin niya ngayon? Ini-instruct natin siya na install the following, o kaya remove the obstruction. So parang ganun. In-explain natin sa baba. The fire code is a set of standards that should be followed in every establishment erected in the Philippines. Kaya sinasabi ko kanya sa inyo, class, yung NFPA sometimes hindi natin ginagamit siya. Why? Kasi ang NFPA, marami siyang kinoconsider. Kaya ang dinadrap namin si fire code, kinuha lang natin yung applicable to Philippine condition. Kasi dito sa Pilipinas, dalawa lang ating season. Doon sa ibang bansa, marami sila, di ba? May mga winter sila, may mga marami. Pero dito sa Pilipinas, dalawa lang season. Si Marco season lang at saka si season. Tama ba ako, class? Puro kayo seryoso masyado. Easy, relax. Relax tayo. Chill lang tayo dito. Relax lang tayo dito. Okay. This style of writing has a very different purpose and different characteristics than other writing styles such as creative writing, academic writing, or business writing. Iba ang technical writing. Kaya dito kasi NCR dati, pag gumagawa kami na paring gari ng report, minsan pinakagalitan namin yung sekretary ni RD. Huwag mong pakikialaman yung report namin. Kasi technical yan. I appreciate and congratulate na ikaw talaga ay isang English major. So, pasensyahan tayo kasi ang report namin iba. Kaya nga natin, this style has a very different purpose and different characteristic than other writing styles such as creative writing. Kung sulat kang nobela, yung novel mo masyadong ini-explain mo yung bawat move. Hindi na natin kailangan na ang fire pump dapat umikot
tapos po hihigop siya ng tubig dun sa cistern, pupunta kay sa isang bomba, kay Jackie Pump, din itataas ng riser, i-distribute dun sa feed main, papunta sa cross main, papunta sa branch line until it will spray dun sa sprinkler head. Hindi ganun explanation. Ibang style natin, rektahan tayo. The pump should be operational at 65 PSI. Parang ganun lang. It must be designed hydraulically, reaching up to the topmost and farthermost sprinkler head. Tapos na. Ang kwento, dinaanan niya lahat ng mga pipes, dinaanan na niya. Ang kwentuhan lang sa umpisa hanggang sa dulo. Kasi yun ang gusto natin. Hindi ko na inaalam yan kung may tubig din sa, basta pagdating ko doon, pag nag-testing ako sa topmost and farthermost sprinkler head, okay na ako sa report ko. Narating ko na. So, ibang style na yun. Hindi siya detalyado. Okay? The main purpose of technical writing is to provide complex information to readers in a way that they can understand and apply even if they don't have prior knowledge of the topic. So, yung mga establishment natin, yung ating mga clients, hindi naman sila aware sa fire code. I don't know kung di have read the fire code. Pero once binigyan mo siya ng notice o kaya ng air, after inspection report mo, wala, yung pinto ko pala is not measured na accordance with the standards na aking pinto should be 122 maximum o kay 71 minimum. Ang aking hallway of accommodating less than 50 persons should be 9.5. So wala siyang alam doon. Ang sinasabi lang nga, insufficient, inadequate, and inexcessive. That is ang purpose ng technical writing. Okay, class? Okay ba? Ganun po. Kaya sinasabi siyang, iba siya. Iba siya sa lahat. Iba siya kung magmahal. Yan si technical writing. Ganun ang tema natin. Ano mga examples ng technical writing? User's manual. So, ang ating operations manual, that is a technical writing. Basahin mo, pertahan ang kanyang nakalagay doon. Software installation. Pinikwento ba na ito si Bill Gates ang gumawa ng software na ito na kinuha dito? Di ba wala? Proceed to ito. Next. Finish. Di ba yun nakalagay sa mga software pag nagkakabigupan ka ng software? Nag-i-install ka. Di ba yun nakalagay doon? Standard operating procedures yung ating kung nandun ka sa investigation na kayo, meron tayong SOP nag-iisa. That was in 2008, nag-iisa lang yan. Anong procedures ng fire investigator? Fire arson investigator to conduct investigation. Ano ba yung dapat sundin doon? Meron tayong yan. SOP doon sa ating operations, doon sa ating investigations. Pati dyan sa operation, meron ding operating standard ng operations na sinusunod. Okay? Sinasabi niya na pag nasusunod ganito kabahay, kadami, anong alarma yan? Yan, sample yan. Kailan ba dinideclare? Kailan ba tinatap ang Task Force Bravo? Sino ba ang ang ground commander ng Task Force Bravo na? Yun, sample ng mga standard operating procedures natin. Service level agreements. So, tayo, sometimes, meron tayong nakalagay sa fire code na tayo pumapasok ng mga MOA with other government agency. Just like TESDA. Nakipag-project ito TESDA. Okay? Para itong ating mga driver ng mga hazardous materials. Kasi sabi ng fire code, dapat yan ay trained with the agency concerned, yung ating mga crew, yung mga driver doon with regards to transporting hazardous materials. May masample yan. Request proposal. Halimbawa, dyan sa inyo, gusto nyo makakuha ng use of frac kasi nakikita mo na mayroon idle doon na lupa na pwede pagtatayuan ng fire station. So, pwede ka mag-propose sa LGU. Pwede ba magtayo ng fire station dyan? Legal disclaimers, of course, yung mga writers, every time zero, pinakalagay doon mga disclaimers doon. Kasi,
not only na pinoprotektahan niya, kasi yung mga reference niya, kasi sometimes hindi galing sa kanya yan. So, yung mga references na yun. Company documents, of course, lahat ng mga dokumento ng company. Annual reports. So, meron tayo niyan, yung ating mga tinatawag na progress. Yung ating accomplishment reports, nasabi natin, it's either monthly, quarterly, semi-annual, tsaka yung ating annual reports. Pasok tayo. So, makikita mo yung mga reports natin. Walang mga lyrics, puro figure na kalagay doon. Okay, kinukompute mo, variance mo. Ilan ba yung sunog ko ngayon compared last year, for the last 3 years. Di ba kinukumparative mo lang sa binavariance mo? Present minus previous, divided by present times 100. Di ba? Ginaganon mo siya. So wala kang makikita doon ng mga lyrics. Di ba ang style siya? Just take example of technical writing. Puro figure na talaga yun. Okay? Technical writing criteria is expressed in 5 traits. Include clarity, conciseness, accessibility, urgency, and accuracy. Kaya ako, class, yung mga junior ko, pag gumagawa ng report sila, humihingi si RD. Sabi ko, huwag niyo hayaan si RD na siyang magkalkal. Bigyan mo si RD ngayon ng cover report. Halimbawa, ang gusto niya malaman, number of establishment inspected, nakalagay doon. Number of IO issued, lagay mo doon. Number of establishment closed, lagay mo doon. Bakit nag-closed? Saka siya ngayon titingin sa ilalim. Pero siya pagtingin niya, marami pa lang nagsara mo establishment na, no? Marami rin nagbukas. So, ilang bang establishment na galing kay BPLO compared sa nag-apply ng PSA-SPB? Yun dapat ang cover mo. Huwag mo siyang hayaan na magkalkal doon sa ilalim yung mga attachment mo. That is clarity. Dapat concise ka. Dito ang figure ko. Ito ay coming from, halimbawa, dyan sa inyo, galing sa mga stations. Okay? Accessibility, of course. May mga devices tayo dyan. Pakiulit na yung report mo kasi malabo eh. Yung audience mo. Ito yung ating mga clients. At saka yung accuracy ng report mo. Accurate ka dyan. Hindi yung binibigay mo late. Clarity is a character of a speech or a prose composition that communicates effectively with its intended audience. So kung sino audience mo, huwag kang paligoy-ligoy pa. Kaya kung sino kausap mo, dapat ganun din yung lyrics mo. Kung ikaw ay sobrang matalino, huwag mong i-level yun sa mga hindi matalino. Dapat yung naintindihan nila. Also called perspicuity. In general, the qualities of clear written prose include a carefully defined purpose, logical organization, well-constructed sentences, and precise word choice. Huwag kang gagamit ng mga Google Dicok. Sino makaintindi Google Dicok? Makaintindi niyan. So dapat, kung ano yung lyrics na familiar sa mga nagbabasa, yun ang gamitin mo mga. Kasi gusto mo magpa-impress. Gusto mo nagbabasa sa iyo mag-thesaurus pa. Gusto mo magbabasa sa iyo mag-google pa. Diyos ko po. Paano niyo maintindihan yun? So, be direct. Conciseness means that you are using only the necessary amount of words to describe an idea. Huwag mo lang paligoy-ligoy, tumutin mo na. Ito, sir, dapat ang iyong hagdan ay 2. Kasi base kasi sa chapter 2, division 2 ng rule 10, dapat at least 2. Malagay. Remote from each other. Ganun lang. Hindi mo yung, dapat ang building mong hall mo, ganito kahaba, dapat, wala na. Sinasabi lang remote from each other. O paano remoteness niya? Ay, depende yan. Kung may sprinkler o wala. 46. If no, with sprinkler, 61 with sprinkler. Baka ganun lang kasimpleng buhay mo. By eliminating wordiness and saves time by shortening the document for easier reading. Kasi ito ang nagbabasa natin. Alam mo, class, ang mga businessmen na yan, ayaw nila when it comes to inspection. Why? Kasi puro ito gastos.
Gagasto ka dito eh. Puro gastos pagdating sa fire safety. To achieve conciseness in a document, avoid using unnecessary phrases, verbs, and words. So avoid. Kaya sabi ko kanina, yung mga nasa fire code na mga lyrics, yun ang gamitin mo. Okay? Accessibility refers to how available information is to those with disabilities, blind, colorblind, or hard for sight relight. So, depende sa nagbabasa mo. Kung kailangan ng interpreter, kailangan ng interpreter. To make accessible document, technical writers have to first be familiar with regulations. Yeah. Ang tema natin ay technical. Ang tema natin ay compliance. So, dapat yun ang ating i-emphasize doon sa report natin. Urgence. The urgence of a technical report or any piece of writing for that matter is the intended or potential reader or readers. So, sino ang ating ito? Yung mga parsi practitioners, yung mga brigada, yung mga volunteers, o kaya yung mga establishment owner, administrator, lessor. So, yun sila. Yung mga kausap natin, yun sila yung audience natin. For most technical writers, this is the most important consideration in planning, writing, and reviewing a document. Naintindihan ba yung reader ko itong sinasabi kong dapat ang kanyang sprinkler system, dapat ang kanyang detection system ay automatic. Ay, automatic. Naintindihan ba niya? Dapat ang kanyang extinguishers ay 2A. Naintindihan man 2A. So, di ba yun naintindihan yun? Anong 2A? Sir, ma'am, ako hindi ko rin alam yun. Actually, nakita ko lang sa 10.2.6.9 ng aircon, nakalagay doon. 10.2.6.9 portable fire extinguishers. Dapat nakalagay sa table. Pag yung hazard niya ay low, dapat 2A. Ano 2A? Yung battery yan, ma'am, yung battery. 2A. Lalagay mo, mas maliit yun para sa mga remote. Di ba? So, dapat yun explain mo yun. Ang audience mo nakakaintindi. Accuracy refers to the truthfulness and the variety of a given statement. It basically refers to getting the facts straight. For example, it is inaccurate to say that the means of egress has no essential components when it is in fact has 3 parts. Di ba? Sabihin mo lang, yan, pinto. Paano pinto may means of egress? Wala yan, basta bumukas siyang pinto yan, okay na. Di ba? Dapat sasabihin mo, hindi, yung means of egress may 3 components yan. Exit access, exit itself, exit discharge. That is the accuracy na sinasabi. Okay? Dapat ang automatic fire suppression system mo, dapat may components. May fire pump, may jockey pump, may cistern. Yan, accurate siya. Okay? So, ano yung mga nasa natin, mga report natin dyan sa revise natin? Yung mga common natin yan, itong mga inspection order. Of course, hindi ka pwede lumakad pag wala kang IPO. Dati yan sa old fire code, mission order yan, dyan sa pwede ng 25, kayong ginawang inspection order. Fire safety evaluation clearance. Except, kung ginagamit yan. After inspection report. So, dito sa EPSEC, kasi di ba, tatlo ang phase natin ng ating construction. We have the pre-construction, during construction, at saka yung after construction. Sa during construction, pag wala siyang EPSEC, di ba may fine tayo 7,500? Di ba, pinafine natin siya. So, yun. So, before mo i-fine, sabi niya sa office, you have to follow the notice rule. Susulatan mo siya ngayon. I-inform mo siya. Because of the due process na sinasabi natin. Okay? Of course, yung pinakamarami, yung fire safety clearance. So, kung titingnan mo sa fire code, sa Rule 10, Chapter 3, and 4, so, naka-enumerate doon kung ano yung mga activities na dapat ay kumuha ka ng fire safety clearance. So, 4 lang plus ha, EPSEC, 2 EPSIC, at saka fire safety clearance. Yung susunod, re-inspection na po yan, yung procedure. NTC, notice to comply.
notice to correct violations. So, dapat alam mo yung mga kwan dito. Sa ngayon kasi, ang jurisdiction, ibinigay niya natin sa City Fire Marshal. Dati kasi pag NTC, sa kwan yan, sa baba. Pag ng NTCB, unless yung fine, admin fine is aabot lang ng 7,500, ang gagawa ay si municipal, kaya si city. Pero 50, ang gagawa na ay si regional office na. Of course, may posting ka na dyan, at saka may completion ka pa. Okay? Of course, if you did not follow the grace period na nakalagay kay fire code, you will be issued abatement order. Fine ka na naman. Continuous posting ka na naman. Of course, kung hindi mo ginawa yung abatement order, you will be issued closure. Although we do not have the actual padlocking, but yet, we can issue ng mga notices natin, closure order. Sa ngayon kasi wala tayong tinigil yung ating actual padlocking. So ano pang meron sa bagong fire code na yun, punta ka sa Rule 14, meron na may mga appeal, yung protest nandoon sa kanya. So, ano unang appeal? Doon sa Rule 13 natin, paragraph E. So, ito yung mga affidavit of undertaking, nakasaad yun doon. O kaya, sometimes sumusulat yung mga establishment, pinalilift nila yung admin fine, 50,000, 7,500, 25,000, 12,500, so depende sa kanyang degree ng kanyang violations committed. So gusto nila yun ipa-lift. Ang problema, wala namang authority kahit sino, kahit si fire chief, hindi binigyan ng authority ni fire code para i-lift niya yung mga admin fine na yan. Of course, meron tayo ating removal of signages. Kasi sabi niya, continuous posting. So sometimes itong mga owner, administrator, lalo yung mga unit owners, yung pinakakahiya naman, ang building mo ganda-ganda. Tapos pupostingan ka doon. Warning, this building structures is, diba? Pangit. Pangit nakalagay. So, gusto niya ipa-remove yan. Ang problema na naman, susulatan, sasagutin natin sila. Wala tayong karapatan diyan. Walang sino man na officer, kahit si fire chief, kahit si secretary ng BIMG, giving that authority to remove that signages. Wala. Kasi itong pinag-usapan natin class, safety. Hindi natin po pwede compromise ang safety because we do not know this fire kung kailan itong mangyayari. Kaya mahigpit si fire code. Mahigpit siya. Kaya mahigpit ang provision puro shell. Shell nakalagay ito lagi, mandatory. Okay? Answer to application for an alternative remedial fire safety measures. So may building akong luma, built in 1960s. Now, because of the revised fire code, revised IRR, required na ako magkabit ng sprinkler system. Problema, ang building ko at withstand an additional bid load. So susulat ako ngayon, can I apply for an alternative remedial fire safety measures? Sasagutin ni BFP, of course, you can. As long as you have to follow the memorandum circular issued by the BFP. Answer to other concern as to the revised IRR provision. So, other concerns dyan, sinasabi nila, particular sa ating mga inspectors, maraming mga reklamo. Okay? So, sometimes the right for explanation. Excuse me. So, Section 5, ang sabi ng main law, ang fire code kasi class, composed ng dalawang parts. Yung ating malaki ngayon, composed ng dalawang parts yan. Yung unang part, yun ang main law. Yun ang pinirmahan ng presidente. Kasi pinirmahan ng presidente ng Senate, pinirmahan ng Speaker of the House. Main law siya. So, dahil hindi sila expert dyan, ibinigay niya yung kay DILG. Ito DILG, ito yung batas ninyo. Dahil hindi si DILG experts, and hindi natin the experience, ibinigay ngayon kay DFP because tayo ang expert. Mandate that no occupancy permit, business or permit to operate shall be issued without securing a fire safety inspection certificate. So lahat class,
Ang pinag-uusapan ni file code, yung kapirasong papel lang yan. Pero before ka makakuha ng kapirasong papel na yan, marami kang gagawin. Okay? Of course, sa Rule 9 ng revise, dun sa IRR na, mandates the conduct of fire safety inspection after the completion of construction. So, pag natapos na ang construction, kasi sometimes class, even dyan sa inyo, hindi nyo ginagawa yung utos na dapat mag-conduct ka ng inspection during construction. I don't know kung ginagawa nyo yan. Hinihintay nyo na lang na matapos na ang building. So the fire code itself dictates that you have to conduct inspection during construction. For what purpose? To see to it if the fire safety is being in place. Yun ang nakalagay doon sa fire code. Okay? So, then, section 9.0.2.3 inspection after completion of construction. So, after construction, renovation, modification, or alteration, and prior to the issuance of the occupancy permit by the building officials, the city municipal fire marshal shall inspect the premises and issue fire safety inspection certificate in accordance with the approved plans and specifications. So, nasa mismo mga plano, dapat sila ay of course, lahat ng trabaho ni BFP nagsisimula kung yan ay construction, new innovation, yung apat na yan, CRM, A, dapat yan ay mag-emanate kay building officials. Doon nag-start ang trabaho natin, that is Rule 9, endorsement from the building officials, and of course, mag-prepare ng IO, and IO, including the name ng pipirmahan ngayon ng ating municipal fire marshal para sila ay magkaroon ng jurisdiction to conduct inspection. Okay? Ilang klasa, may mga kwan. Okay. So, anong gagawin ng inspector? Shall conduct final inspection, prepare a report or recommendation. So, dito na pumapasok ang inspection report writing mo na naman. Susulat ka na ngayon. Kung may susulat mo, it's either compliant sila. Kung compliant sila, issue mo ng ETSIC. Kung hindi compliant, anong issue mo? In-audit. Susulatan mo siya ngayon na may mga violations po kayo. Of course, yung pala wag yung pansinan, hindi ko lang naburayan yan ay FSCCR na ngayon. Dati it is CR, it is CCR, it is MR. Dati ang tawag sa kanila Palar 1, Palar 2, Palar 2. So, parehas lang yan. Of course, kung okay siya, issue mo yun ng approval or disapproval ng EBSIC. Sinadya ko yan, hindi ko burahin ng Palar 2 para makita nyo kung saan nanggaling yung mga it is CCR na yan, it is CR, at saka it is 2. Okay? So, kung business naman pag-usapan natin yung ordinary inspection natin, it is the building source facility, mga industrial, commercial, and business operation, periodic inspection by fire safety inspectors, nakalagay, no, ETSIC shall be issued without FSMR. So, bago siya ngayon, bagong batas. So, fire safety inspection certificate, ito yung prerequisite ng mga business or mayor's permit. So, within this period, maraming mag-a-apply na dyan. Maraming susulat. Kailangan mo yun ng mga report writing. Business to operate, susulat sa'yo. Bakit hindi ako binigyan ng ganito? Kompleto naman ako. Sasagutin mo na naman. This involves inspection report writing. Occupancy permit. Bakit hindi ako binigyan ng occupancy permit? Kasi hindi ka sumunod kasi yung hagdan mo. Pagdating sa 9th floor, naging ramp. Hindi po pwede yan kasi dapat ang yung hagdan ay continuous from the upper floors to the ground floor. So, nag-violate ka. So, hindi ka nang bibigyan. Susulat na naman yun. Hihingi ng mga tulong kung sino-sino mga influensya na tao ang pupuntahan yan. So, kailangan mo naman sagutin yan. PhilHealth accreditation for hospitals. Marami tayong mga hospitals dito na in-inspection. Tayo pa ay hindi na compliant sila. Tayo pa ay sinusulatan na arrogant daw tayo. Pero kung titignan mo yung kanilang building, kanilang hospital, Jesus, Mary, Joseph, son of a virgin, maraming namamatay dyan in case of fire.
So, sino pa yung magaling sa atin, huwag tayo magagawa? Siyempre, sige, papatulong kay DILG, magpapatulong kay congressman, kay senador, kung sino-sino ang sinusulatan, tatakutin naman tayo. So, ganun, hindi ikaw naman na ikaw inspector, sasagot ka. So, it needs mga inspection report writing procedures. DOH license to operate and other permits or licenses being issued by other government agency. So, dito naman sa ating PSIC, okay, para sa occupancy permit natin, so building officials ang kausap natin. So, si building official, mamaya may reklamo na naman, susulat na naman, sasagutin na naman. Photocopy of building permit and assessment of occupancy fee, copy of our insurance policy if any, copy of latest fire safety inspection certificate, immediately preceding this application if any, and one set of FSCR, etc. FSCCR. Yun yung mga documentary requirements natin. Lahat ito class sometimes mayroong interventions, may problema occurring. Kaya ang nangyayari, susulat sa akin, sasagutin na naman natin. Sinasabi ko kanina, pag sinagot mo yan, ang lyrics mo, palaging provisions ng fire code. Huwag kang a-adlib. Huwag kang a-adlib. Ang gamitin mo na panagot sa mga reklamo ito, sa mga inquiry, sa mga sulat na yan, always the provisions of the fire code because the law itself speaks kung anong kanyang intent, bakit siya nire-require. Okay? So, kung efficiency for business naman ang ating kausap, BPLO. Ngayon dyan class sa inyo, nangyayari ba dyan sa inyo? Mas murang fire extinguishers kaysa sa BFT? Tama ba ako? Class? Tama ba ako, class? Sinasabi ni BPL, huwag na kayo pumunta doon kay fire. Mas mahal ang extinguisher doon ka sa amin. Dito ka lang kumuha ng extinguishers. Tama ba ako, class? Hindi, mali ka, sir. Wala kaming ganyan dito. Kami ay totoong mga tao dito. Kami totoong nagtatrabaho sa gobyerno. Tama ba ako? Tama ba ako, class? Magsalita naman tayo. Magsalita tayo. Naantok na ako. Yes, sir. Yes, sir. O, sabi ni BPL, huwag tayo pumunta kay Five, mas mahal doon. Mas mura sa amin. Kulay green na, mas mura pa. Di ba? Ganun ang trabaho niya ni BPL. Sinisiraan tayo. Meron pa tayo isang kalaban, si LTO, ganun din. Kasi nire-require yung mga buses na dapat may extinguishers. So, kaya sila nire-require, kaya mga jeep may mga extinguishers. Kung pumunta kay Five, dito na kayo sa amin, mas mura. Okay, copy of the source of any and the latest partial inspection FSMR business permit. So dito class lahat na ito, marami tayong mga experiences na before the issuance ito ng mga FSIC, maraming mga nakingialam, maraming naghurunong-runungan, gusto basagin si BFP, gusto tayo siraan. Eh, hindi naman totoo kasi tayo pala simba, mga religyoso tayo. Di ba? Hindi kami tumatanggap ng mga ganyan-ganyan. Hindi yan uso sa R5. Sa NCR baka, pero sa R5 hindi yan uso dito. Ay, correct class? Tama ba ako? Yes, sir. Correct, sir. Sayang nandyan yung si Mama Mary. Nandyan si Pinya Francia. Yung ko nag-commit any, Mama Mary will guide us. Kaya huwag tayong maniniwala sa mga sinasabi nila na si BFP daw ay mga pictures. Puso ba dyan sa inyo yan? Dito kasi No, ang BFP daw ay picture. No, sir. Picture. Tumutulong No, sir. lang. Tumutulong para mapabilis ang iyong pagkuha ng permit. Pumunta kay BFP para mapabilis. Hindi ka na pagbawisan, hindi ka na pumila. Di ba? Yan. Hindi mga picture. Kayo lang ang nagsasabi niyan. Kasi baka kami ma-8888. Uso ba dyan sa inyo, class? Yung 8888? Ha? Uso Sir. ba yung 88 dyan? O hindi nyo pinapansin? Dito sa NCR, uso yan. Yung link ko, ako po yung tirador dyan. Ako yung tirador dyan. Kaya pa nakikita ko sa baba, nakaw, nandito na naman si Julius. Problema na naman ang bit-bit nito. Kasi may 88 ka. Pero hindi natin yan. Siyempre, ang mga kabaro natin, yan, huwag mo yan. Hayaan mo ang mga nagko-complain, i-prove nila kung talagang may kasalanan. Pero kung ikaw, bumbero ka, ikaw magpuprove na nagkasalanan yung kabaro, pasaway ka. Dapat tulungan mo yan, boy. Tulungan mo. May kasama mo yung nag-1-2 ha. Kung nagbe-basic ka, 1, 2, 3, 1, kasabay mo yan.
habang yung uhog mo at saka yung luha mo nagsasabay, yung pawis mo, kung mo ibabagsak yan. Ha? Ganun class ha, kasi sa inspection maraming pera ito. Maraming pera sa inspection, marami po dito ang mga nagnanais na siraan tayo. Marami itong mga kwan dito eh. Kaya easy lang tayo. Document and DFP personnel responsible. Sino si mga responsible nito? Of course, yung IO, i-issue ang kanyang FSIS mo, i-permahan ni Marcial. Of course, yung air, ikaw na ngayon ang gagawa ng report mo. Gawa ng transcription report, of course, si Fire Safety Inspector ang gagawa dyan. So, FSEC, of course, kung anong recommendation ngayon ng ating inspector during the plant evaluator, during the conduct ng kanyang plant checking, doon sa ating kung tawagin natin yan, table inspection doon sa plano. So, kung anong recommendation ngayon ni plant checker, yun po yung recommendation din ni EPSAS, ang magpipirma ngayon si City Fire Marshal. Of course, base doon sa nakita ni sa plant checking pa lang, nakita ngayon ni plant checker na hindi compliant yung plano mo ay hindi na accordance with the fire code. Of course, recommend niya ngayon kay EPSAS for issuance ng notice of disapproval. Yan yung issue ngayon ni CFM. And other documents na ang involved ay si City Municipal Fire Marshal. Okay, so ang inspection class, malapad dito, malawak na trabaho, nakakatakot, nakakabili ka ng sasakyan. Yun ha? Malawak, nakakatakot, tapos nakakabili ka ng sasakyan. Ipanhulog ka na eh. Yung nakakatakot siya. Kaya, sabi ni John Lloyd sa inyo, wala ba kayo naririnig kay John Lloyd? Sabi ni John Lloyd, pag pipirma ka, kung tatanggap ka, mag-biogesic ka. Ingat! Tandaan nyo yung class. Ha? Kung mayroon sa inyo nagbabride, huwag niyong kalilimutan si John Lloyd. Biogesic ka, ingat! Tsaka, mag-right med ka. Huwag mahiyang magtanong. Kung hindi mo alam, magtanong ka. Magtanong ka. Kaya, biogesic o kaya right med, yung paalala ko sa inyo class, ha? Huwag kayong mag-aatubili. Tanungin nyo, si Susan Roses, kung may generic ba yan. Ha? Ingat, ingat. Masikip na yun ang kulungan. Excuse me, sir. Opo, go ahead. Baka po pwede po, sir, makahingi ng break po. Ayo, nasa inyo yan. Kung anong gusto nyo, gusto ko rin yun. 10 minutes. 15 Okay. minutes po. Yeah, go ahead. Salamat. Opo. Kumusta, sir? Ha? Ayun o. Miraflores yan. Malupit yan. Talagang iba yan. Oy! Rizaldo! Pero pang isa, sir. Kaya nga eh. Kilala ko eh. Ako rin. Kumusta? Ayos lang. Ayos lang. Wapo pa rin. Sir, Oo nga sir, eh. boss. Sir, magkasama na kayo dyan ni ano, Oo Sir nga eh. Rosete. Oo nga eh. Sinasampulan ako eh. Hinayaan ko lang siya. Hindi ko lang ka pa rin. Hayaan mo lang yun. Ano pa rin? Okay, sir. Talagang, Ito pala, sir, lecturer dito, ha? oo nga eh. Nakalabit lang ako eh. Kaya sabi ko, Wala yung yan. mga kilala ko dyan eh. Sir, yung ituro mo, yung straight lang, ha? Dinadahan-dahan ko lang. Okay. Okay, Okay, sir. Kamusta lang dyan sa mga katropa natin dyan? regards din. Opo, no problem. Kumusta ka na? Opo. Yung mga tropa natin yan, mga galing ng NCR yan, mga malulupit yan. Okay. Tapusin na natin to class. Tapusin natin yung bulahan natin. Okay. Meron bang pakikita sa inyo mga kung how to write civilian
letter. Pero hindi ko sinasabi, sundan nyo ito. Ito, for the sake of discussion lang natin, ha? Alam ko dyan sa inyo, may mga magaling sa English. Hayaan nyo na ito. Ito ay part lang ng discussion natin. Kung applicable, why not? Kung hindi, kung may iba kayong style, okay lang din. Okay. So, kinds of letter, of course, civilian at saka yung subject to letter. Ano yung mga yan? So, civilian letter, depende sa style mo. Kung gusto mo yung black, semi-black. Kasi sometimes, class, mayroong mga inquiry sa atin. Kaya sabi ko kanina, in every notices na binibigay ni DFT, meron talagang mga tao na, of course, hindi ko lang alam kung for the sake of arguments, for the sake na magaling sila kaysa sa atin, so sumusulat, nag-i-inquire. So tayo naman siya, sagot natin yan as part of our duties. 6713, RA 6713 yan. So baka makasuhan tayo ng unethics. So sinasagot natin yan. So kung civilian ang ating kausap, civilian din yung ating pagkasulat used when communicating other government or private offices. Sinusulatan natin sila as a gesture na tayo ay hindi tayo doon sa ating common na paalala sa atin na si BFP does not prohibit any business but we regulate. So ano ba yung mga parts? May heading, may caption. So, may mga batas yan. Dapat walang abbreviation sa mga heading. Hindi mo ilalagay dyan na BFPR5. Wag. Isulat mo yung buo. Okay? Placed at the left margin, 2 spaces below the letterhead. So, may letterhead ka. Dito yung inyong nakalagay. Republic of the Philippines, Department of Government, tapos R5, pero nakalagay. Tapos dito yung nakasulat yung name of the company. Of course, yung address niya, yung telephone number, kung may slogan sila, just like susulat ka sa SM. Alam naman natin na si Sir Romero ang kanilang consultant. Alam din natin na si Sir Romero at yung dating fire chief. So, pwede mo sa lagyan, we've got it all for you. Yan, SM yan eh. Tapos na ganun. Di ba? Pag nakasubok ka na class, pumasok ka sa SM dyan sa inyo, na magbubukas pa lang sila, sumasayaw yung mga kwan doon eh. Yung mga empleyado. We've got it all for you. Yan, may slogan sila. Kung may trademark, sulat mo rin. Para medyo baga. So kung sa atin ang gagaling yan, balatan mo ng mga biblical kwan. Kay Mabuhay, BP, R5, biblical. Praise God with ganito. So para at least makita nila na tayo ay kwan. Mababait na mga tao. Dateline must not be abbreviated. Inside address must be written fully. Example, pagbukas niya, so dapat ang tupi din, alam mo din yung tupi. Na pagtupi niya, heading ka agad. Of course, nakikita yung pangalan niya, yung sinusulatan mo, Mr. Rodel M. Garcia, President, CEO, CCBPI, Kanlubang Plant. Coca-Cola Bottlers Philippines Incorporated, Kanlubang Plant. Kasi doon sa head, doon sa sobre mo, may sobre yan, complete address ang nakalagay dito. Attention line. Used to address a particular office, department, or person. 2 spaces below the last line of the inside address. So, attention, Engineer C. J. Padilla, Production Manager. Kung siya sinusulatan mo. Of course, salutation. Used to greet the reader, praying person. Example, Sir, Dear Sir, Madam, Dear Madam. Kaya mismo yung apelyido niya, Dear Mr. Go. Depende sa iyo kung anong gusto mong style. Basta ito, sinasabi ko sa inyo, ito ay for the sake of discussion lang natin. Kung mayroon kang ibang style, go ahead. Body. So yung body, ito rin yung message mo. Kung sasagutin mo siya, kasi meron siyang inquiry, isulat mo doon. Sa content mo, kung ano yung issues to be resolved,
isulat mo yung issue and then yung rason bakit hindi mo siya pinapayagan. Yung rason bakit pinapayagan mo siya. Kung hindi mo siya pinapayagan, i-discuss mo bakit. Pursuant to the provision of the fire code, the fire code specifically provides, bahala ka mag-diskarte. Pero i-discuss mo. Huwag lang yung issue, no. Huwag. Dapat din, bigyan mo siya ng discussion. Of course, yung prayer. Sumusulat kasi may prayer yan. In every issues na kanyang concern, may prayer yan. Hoping for your kind understanding that the above mentioned admin fine be lifted and be utilized as our construction budget. Ganun, pwede yun. Pero pwede mo rin sabihin sa kanya na this office specifically denies your concern with regards to the admin fine because the provision of fire code is silent when it comes to any persons or officers granting the exemption for the payment of administrative fines. O mga ganun. Ipaliwanag mo para maayos ang inyong communication. Okay? Complementary clause. So, yung panghuli mo. Pag formal, superior, kung mas mataas sa'yo, of course, respectfully yours. Sa business style, truly yours. Less formal, sincerely yours. O kaya, cordial, you're cordially. So, depende. Kaya sabi ko sa'yo, depende pa rin kasi ngayon, sa legal writing, sa technical writings, marami ng mga naglabasa ng mga English. Okay? Dati, ang basa, certificate. Ngayon, certificate na lang. Sabi ko, ano ba? Dati, student. Ngayon, student. Ano ba nangyayari sa mundo? Dati, YouTube. Ngayon, YouTube na lang. Ano ba ito? Parang naguguluhan ako Kaya nga, sabi ko, kung ano ang inyong kasanayan, doon na, bahala na kayo. Kasi pati ako naguguluhan. YouTube lang yan dati. Ngayon, panayang po yung mga millennial, mag-YouTube tayo, YouTube. Diba? Naguguluhan ako. Kaya, depende sa inyo. So, ano ba yan? So, itong mga general procedures natin. So, meron din tayong binibigay sa kanila. We conduct inspection. We require them to install lahat ng mga fire safety, yung ating mga tinatawag, kung tawagin natin yan, I don't know kung same language tayo, kung tawagin namin active and passive fire protection appliances. I don't know kung we have the same language. Pero kami nila paring Gary, yun ang aming tawag dyan. Active, when we speak of the sprinkler system, FDAS, mga hose reel, fire hose cabinet, standpipe, yung tawag namin dyan, active fire protection appliances. When speak of stairs, compartmentation, ang tawag natin dyan ay passive fire protection appliances. Okay? So, during re-inspection under paragraph B, ito ay ibinibigay ito na authority, ang tawag dito, residual power ng ating BFP, Chief BFP. Kasi kung lahat ng batas, walang residual power ang isang head of office, nakakahiya siya. Imagine tatawag si senador, tatawag si gobernador, tatawag si congressman, tatawag si mayor, Mr. Regional Director, o kaya Mr. Fire Chief, Regional Director, City Fire Marshal, yung building na in-inspection, akin yan. Ngayon, medyo nagkakaproblema ako sa financial. Pwede ba ako mangako? Kaya ang tawag sa affidavit of undertaking ay ng mga residual power ng ating mga directors from the fire marshals up. Of the section, if, kaso may condition siya, if initial compliance is effected by the owner, the NTCB or abatement order may not be issued. In lieu thereof, the owner may be allowed to execute an affidavit of undertaking. Plus yung kulay blue, ito yung mga bagong lyrics sa ating revise. Yung itim, yun ang luma. Existing yan. Pero yung kulay blue, yun ang naidagdag. Bakit ito ginawa? Para makita yung mga student, mga estudyante, ay, ito pala yung bagong provisions ng permit because if I will color it on black, you will not know kung ano ang nabago, ano ang na-revise. Okay? Specifically containing, among others, the period of completion of work.
which shall not exceed up to a period of 6 months. However, after determination of the city municipal power marshal concerned, if a longer period is required for its completion, it may be extended for another duration not exceeding 6 months. So ngayon, alam na natin ng affidavit of undertaking extendable up to 6 months, provided meron silang ginawa. Kasi kung ang ginawa nila, puro pangako, kasi doon na sa taas nakalagay yung binago nila, nilagyan ng if may initial siya. Ang 6 months na yun, yung unang 6 months, okay yan. Pero kung mag-additional siya, yung another 6 months na wala naman siyang ginawa. Hanggang lang siya sa initial. Wala yung mga tinatawag na progress. So, hindi siya makaka-avail ng ating affidavit of undertakings. So, isa yun na nagbago sa ating revise. Dati kasi wala nakalagay dyan. Nakalagay lang dyan, reasonable time. Pag sinabi natin reasonable time sa legal parlance, yan ay 6 months. 6 months ang pagkakasabi sa batas when we speak of reasonable time. Okay. Kaya nga sa inspection during sa authority na ni Chief BFP, delegated to the regional director, delegated to the provincial, delegated to the district, delegated to the city power marshal, nakalagay doon. Inspect reasonable time. So, ibig sabihin, mag-inspection ka, yung oras na nag-ooperate sila. Okay. So, kung ispilahan yan, mag-i-start ka ng inspection mo, ay mga June. Kasi yung opening of classes nila, before June, mga May, April, before mga, nagbibrigada pa lang, you have to conduct inspection. So, kung may mga requirements sila, ipapatupad mo itong affidavit of undertaking. So, sa mga beer house, kailan ka mag-inspection sa beer house? Alas 8 ng umaga. Sino pupuntahan mo doon? Yung mga tulog pa yung mga pasaway doon. Tulog pa yung mga pukpok doon eh. So, pupunta ka mga 9 ng gabi. Kasi doon sila nag-ooperate. Anong purpose mo? To determine the degree of hazard. Kasi doon makikita yung nag-ooperate lahat, yung mga dancing light nila, yung mga kliyente, kung gaano karami, tama mga kailang occupant mo. Okay? Kaya nakalagay dito sa ating affidavit of undertaking, specific na siya. Dati kasi the reasonable time na yung 6 months. So mayroon tayong 1 year para mag-comply ang ating mga establishment applying for affidavit of undertaking if initial compliance is effective. For this purpose, the owner shall attach in his affidavit the following, if applicable, duly executed and notarized contract of works entered into by the building establishment and the contractor. So, hindi tayo tumatanggap, basta-basta. Kasi ito, class, kung gusto mo tulungan ng establishment, ipapakilala mo, i-introduce mo ang affidavit of undertaking. Pero kung ayaw mo siyang tulungan kasi hard-headed, pasaway, mayabang, huwag mo nang ipipakita sa kanya, diretsuin mo ng NTCB. Pero kung gusto mo tulungan, nakikita mo nang nag-effort, nakaproblema lang na financially or anything, so, i-present mo ang affidavit of undertaking. Duly signed and sealed. Dati, walang ganun. Proposed plans, specification ng bills of materials and labor. Dati, walang ganun. Authority to execute affidavit of undertaking in case of corporation, partnership, or association. So, kailangan mo dito ng board resolution for that particular person to act in behalf of the company. Okay? So, yun yung mga nagbago ngayon yung preparation. The CMFM having jurisdiction may approve or disapprove the affidavit of undertaking through the issuance of notice of approval or notice of disapproval. So, 3 beses tayo natin ginagamit C in OD. EPSEC, final inspection, affidavit of undertaking. Nagagamit yung mga notice of disapproval. For what reason? Kasi wala siyang board resolution coming from the company to act in behalf of the company, o kaya ang kanyang plano submitted was not duly signed ng mga professionals para dyan sa particular applied for, o kaya hindi nakanotaryo. Yan yung mga reasons. Failure to comply with the penalty specified in the affidavit of undertaking shall be a ground for the issuance of closure order and imposition of administrative fine. Susulat ka na naman.
Papasok ko naman dito yung inspection report writing. For failure to comply with the period specified in the private undertaking, you are hereby advised that a closure order shall be issued for such violation. So, sulat pa rin yun ang gagamitin. Nagagamit din natin ng mga inspection report writing during controversy. Just like yung nangyari sa amin ni paring Gary, Sir Gary, mayroon dito sa San Juan, isang foreigner. He is an Australian foreigner. Kinukontest niya ang mga ibinigay na requirement ni BFP. Sabi niya, sa amin, sa Australia, hindi ganun ang pagpapatupad ng batas when it comes to fire safety. We are very much strict for the reason that it is a standard, a safety standard that should be followed. So, talagang tinitira tayo. So, ang ginawa namin nila, Sir Gary, pumunta kami doon. Task force kami with the city concerned. Of course, with the regional directors. Sa ORD, Office of the Regional Director, pumunta kami na Sir Gary. Kasi siya ang chief officers namin noon. So, tingnan namin ngayon, yung mga violations. Ayaw magpakita ngayon ng Canadian. Kasi sabi sa amin, if you are, sabihin natin, one of the best inspectors in your country, do not do that in the Philippines because we have our own standard. We have the fire code. So you cannot apply your standards here in the Philippines because we have our own. If you will be using any PA note, we have our own. We will use NEP unless hindi nakalagay kay fire code. Okay, so yun, isang mga inspection report writing yan na you have to do it na medyo maselan ng konti. So ano yung itsura ng affidavit ng of course, yung mga inspectors dyan, you know, this particular affidavit of undertaking. Of course, I, Marifil C. Marcelo, of legal age, Filipino with office address at 115 Manuel M. Quezon, Avenue de Rubicutan, Taguig City, after having been duly sworn in accordance with the hereby deposed and say that I am the administration officer of some bayan ni Maria, multipurpose cooperative 150 na bayan. By virtue of the provisions of the Republic of RA 9540, otherwise as part of the Philippines, 2008, do hereby undertake to comply with the following violations, deficiencies, not within the grace period prescribed. Okay? Violations are no fire hose cabinet at the back of the building, insufficient water pressure in the fire hose valve. Grace period, each month. This affidavit is executed to show the intent and willingness of the establishment to abide the law as compliance requirement for the issuance of fire safety inspection certificate as required by the BFP for whatever local purpose it may serve. This period to comply for this affidavit of undertaking shall take effect upon receipt by the Bureau of Fire Protection. The BFP, itong importante na provisions, alam mo pa, itong affidavit of undertaking, ang gumawa nito kami ni Sir Gary. Ako ang nag-draft, tapos si Sir Gary ang nag-check, tapos isinabmit namin sa National Office. Lyrics namin to, particular sa number 5, lyrics namin yan. The BFP is absolved from any criminal, civil, and or administrative liability in cases of fire and fire-related deaths and injuries in connection with this undertaking. Lyrics namin ni Sir Gary yan. Witness whereof, I have hereunto set my hand this 29 January. So ito class, pwede mo ngayon ito gamitin against sa owner. Doon sa nag-execute ng affidavit of undertaking. Anong gagawin mo? True letter na naman. Papasok mo naman ngayon sa inspection report writing mo. Susulatan mo siya. For failure to comply within 6 months for the compliance of the said violations, susulatan mo na naman siya. So, anong gagamitin mong lyrics dito sa affidavit of undertaking? And of course, some provisions of the fire code. Ganun po yung paggagawa ng mga letter-letter natin. Kaya sabi ko kanina, huwag kayong mag-a-adlib. Always use the provisions of the fire code because nandoon yung intent at saka yung purpose of the law. Okay? So, paano ba ginagawang after inspection report? So, class, as agreed upon, magsasabit kayo bukas before 5 by groups ng inyong after inspection report. Ito po yung sample.
Republic of the Philippines, Department of Interior Local Government, Bureau of Fire Protection, Regional Office, Region 5, kung anong address ninyo dyan. Okay? 4, akin lahat ito ha. Akin lahat. Ang ginamit ko dito lahat, akin. Ako yung may-ari, ako yung hepe, akin na lahat. So kayo, sa inyong report, yung mga member ninyo, gawin mo ng regional director. Kayo maggawa ng inyong mga posisyon. Ha? Huwag na kayo gumamit ng ibang mga pangalan. Yung mga pangalan ninyong gamitin ninyo. Ito. Subject, after inspection report, Golisy Hotel at Seaside Boulevard Corner, GW Jukno Boulevard, Mall of Asia Complex, Pasaway City. Okay? So, address ko, 12 December 28. And of course, the references, ang references ay dapat nakikita natin. Kasi ito ang authority. Anybody contest this report, meron kang basihan because you have the references. Inspection order number 2018-12-27 signed by the General Director, Chief Superintendent. Ako pa rin yan ha. DSC dated 07 December 2018, purpose to conduct ocular verification inspection to Golisy Hotel. So, aking lahat. Kaya pag napunta kayo ng Manila, pumunta lang kayo sa aking hotel, Golisy Hotel. Forwarded letter of denial addressed to Attorney Archie and Dumang. So, sa National Office ito ay sinulat nila. Chief ESB PNHQ, dated 06 December 2018 from Engineer EMG. Ako na naman yan. General Manager, Golisy Hotel. Issuance of EPSEC for occupancy by the former Pasaway City Fire Marshal to Golisy Hotel in exchange of money. Nakakatakot, class. Nakakatakot. Ikaw mag-inspection yan, may money involved. Letter request addressed to the Regional Director dated 04-2018 from Engineer EMG, President CEO, Golisy Group of Companies. Mamay kalahit nun. Pag daw kay rekuhanan man inimundoy. Okay. Letter address, taga-R8 po ako, taga-Tacloban ako, waray. Kaya pasensya na kayo, mga taga-Sursogon dyan, you can understand the language. Letter address to Honorable D.U. Vic Liano, Chairman, North Tuluson, Growth Triangle Area, House of Representatives, dated 17-2018 from an anonymous letter to Golisy Hotel. Imagine na may sumosong pang congressman sa itong i-resolve natin na kaso. Purpose, to determine the status of Golisy Hotel as its documentary and fire safety compliance from recommendations of order stoppage of operation by the, nakita pala, dated 03-2018. Nature of establishment, so i-describe mo. Ang purpose, ba't ka pumunta doon? So, titignan mo yung fire safety compliance nila. Sectional details mo yun yung building. Nature of establishment, the establishment is an 18-story building with basement, mezzanine, and roof deck dominated as residential occupancy. Constructed of reinforced concrete materials erected at Seaside Boulevard Corner, GW Jukno Boulevard, Mall of Asia Complex, Pasaway City, configured with the following sectional detail. Basement, parking area, pump room. Ground floor, connected to esplanade, generator set room, mezzanine floor, linen room, electrical auxiliary room, elevator lobby, automatic transfer switch room. Second floor, lobby, holding area, electrical, elevator, at saka yung kanilang automatic transfer. Third floor, restaurant, kitchen, dining area, electrical, cherry, and elevator lobby. Fourth to 17th floor, 14 residential units per floor. Tapos, andyan pa rin yung kanyang electrical, elevator, at saka yung 18th floor, 6 residential units. Meron namang electrical area, saka yung elevator lobby, roof deck, blower for pressurization, swimming pool, bar, and kitchen, and gym. So, i-describe mo, class, doon sa report mo. So, ang nagbabasa, kahit hindi siya napunta doon sa establishment na yun, na-imagine niya kung ano ang pinuntahan mo. Kung ano yung dinidescribe mo na building. Kasi dinidescribe mo sectionally. Ganun ang paggagawa ng report, class. Para yung pinadadalhan ang nagbabasa kahit wala siya doon, he can comprehend.
Facts. The issue emanated with an anonymous letter complaint containing more than 20 noted violations. Imagine, ha? Of the fire code was lodged by a certain retired fireman, traveler who checked in at Golisy Hotel regarding the observance of the fire safety standard of the building and the leniency of the BFP in the issuance of permits and licenses to the said hotel. Kita mo, ha? 20 violation. Katapos, ang nagpunta doon, ang nag-complaint ito, isang retired na nag-check-in lang. Ikaw, plus, pag mag-check-in ka sa isang hotel, papaikot-ikot ka ba? Di ba doon ka lang sa room mo? Ito, yung buong building, itong story building, alam niya kung anong kwento. So, ikaw, parang may duda ka, ano nangyayari dito? Okay. Said concern was addressed to Honorable Deo Bigliano, member of the House of Representatives of Region 21, and by true channel endorsed the same to the Office of the Fire Chief on 18 September 20, and likewise remanded the matter to the Office of the Regional Director in CR on 27 September 2018 for immediate action. The letter complaint was wrongfully addressed to Pasigas City. However, upon thorough verification and coordination with the Business Permits and Licensing Office of Pasigas City, it was found out that the actual location of Golisy Hotel was in Pasaway City. Hence, on October 4, 2018, a memorandum order was issued by the Office of the Regional Director in CR, directing Pasaway City Fire Station to conduct verification inspection of the involved building. As a response of the order of the PC, the Pasaway City Fire Station through the District Fire Marshal of B23 submitted an inspection report specifying therein that the concerned establishment had already been inspected by the team ng isang inspector together with his fire safety inspectors on 14 August 2018 and was issued with a notice to comply due to the following noted violations. Imagine class, so katatayo lang ang building. Ang violation niya, 20 kaagad. Absence, provision of smoke, extraction, evacuation hallways and lobbies, improper location of sprinkler water curtain, absence of inclusion in vertical openings, absence of inclusion in stairwells, absence of all throughout handrails on stairwells, incomplete firehose cabinet accessories, absence of label on doors mistaken for an exit, absence of firehose cabinet in roof deck, absence of automatic fire suppression or hazardous areas. Parang dasal, parang novena. Pray for us. Pray for us. Ang haba-haba o bagong building, ha? Insufficient headroom clearance at mezzanine area. Failure to submit photocopies of the following: approved plans, A3 size for permit dimensions, inventory and disposition of firefighting equipment, fire safety checklist, fire safety division clearance, mechanical plan, contract amount, fire protection plan contract amount, fire detection alarm system contract amount, underwriter's laboratory factory network classification of fire pump, fire insurance policy. Imagine, kadami masyado ng violations. Ano nangyari sa building na ito? The said NTC was duly received by Mr. Roy Obuka, representative of Golisy Hotel on 25 September 2018. After the lapse of 15-day period, another inspection order was issued to the same group of fire safety inspectors on October 17, 2018 as a result, and after re-inspection report dated 19 October 2018 was submitted indicating that the noted defects still exist. Hence, was recommended for the issuance of a notice to correct violations with a corresponding administrative fine amounting to 50,000 pesos. The recommendation was concurred by the Office of the Regional Director on 24 October 2018, but the posting of signage was not effected by the Pasaway City Fire Station, considering the same to be part of the procedure. Meanwhile, during the existence of the NTC, the letter requested from Engineer EMG President CEO Golisy Group of Companies dated 4 December 2018 was sent to Office of the Regional Director, requesting for a conduct of re-inspection by another team of fire safety inspectors on the ground of doubts on the findings of the team of inspectors led by Inspector Belo Basagulero. The management of Golisy Hotel contended that the fire safety inspection certificate for occupancy was already issued to them. And since then, no changes with respect to the design of its structure were altered or modified. It is to their surprise when all of a sudden that the said violations were being charged against them. Further,
An affidavit of undertaking was submitted to the Office of General Director bearing the respective duration compliance of the noted violations. On 6 December 2018, a notice of meeting was issued by the Regional Director through the facilitation of the Rural Fire Safety and Enforcement Division, ORD, with the concerned PCFS Fire Safety Inspectors to clarify all issues and concerns relative to Golisy Hotel. During the meeting, PCFS were not able to present the pre-construction documents, particularly the fire safety checklist and the fire safety evaluation clearance. Imagine class, ang building ay tayo na. So dapat, kumpleto ka ng dokumento. Sabi ng istasyon, the inspector reasoned out that the previous administration did not properly turn over the said documents, that even the station document custodian has no knowledge where it was placed for safekeeping. Pwede ba yung class? Ang dokumento wala sa opisina. Accordingly, on 07 December 2018, an inspection order number 2018-8596 was issued by the Regional Director to the Regional Fire Safety and Enforcement Division personnel to conduct an optional verification inspection of the enumerated violations, deficiencies of the above subject establishment, as well as the status of their fire safety compliance to facilitate the immediate resolution of this case. So, dahil nagdududa ang establishment, 2 beses in-inspection sila ng grupo na yan. Ngayon, ang establishment nag-request ng another team because of doubts. Sino pumunta na ngayon? Regional office na ang pumunta. Kasama po ang iyon lingkod. At saka, ako pong gumawa nito eh. Sabay ganun. Discussion. Armed with the inspection order to the team of the EPSED or the NCR Fire Safety Inspectors led by Chief Inspector Jeep Calaso, Jeep RSED proceeded to Golisy Hotel to verify the enumeration violation findings indicated in the NPCB. However, bothered with an impression that the same is quite impossible considering the building to be new and had just started its operation in 2017. Plus, kabubukas lang ng 2017 nung high-rise na ito. Pagka 2018, pinasasara. Meron bang ganun? So, kung ikaw ang inspector dito na nagpapatulong sa inyo sa regional office, may duda ka na. Bakit? Supposedly, upon issuance ni mo ng it is IC for occupancy, dapat ang building is kompleto. Kompleto. 1 year after the recommendation for the order of stoppage of operations, closure by the PCFS was endorsed to this office. The undersigned inspectors, together with Engineer Aldo Valero, Group Chief Engineer of Golisy Group of Companies, and Engineer Ramon Bazar, Assistant Chief Engineer of Golisy Hotel, respectively, directly made a walkthrough of the building, evaluating particularly therein the violations indicated in the NPCB. During the assessment of the building compliance, it was witnessed by the peer inspectors that the violations were minimal to be meted out by closure and very unconscionable on the part of the Golisy Hotel. Following violation with justifications are, so ito na yung findings namin ngayon dun sa mga ibinigay na violations ng istasyon. Absence of provision of smoke extraction. So dapat class, meron kang provision. So, sinite ko ngayon ang provisions ng fire code. 10.2.19.3. Alam niyo masahin yan, class? Alam niyo ba sa akin 10.2.19.3? Alam niyo yung ibig sabihin yan? Lahat ng figure niyan, may ibig sabihin yan. Ang 10 is Rule 10. Ang 2, chapter. Ang 3, yung 19 is division. Ang 3 is section. Kaya kung pagbinasa mo, in violation of section 3, division 19, chapter 2, Rule 10, of the revised IRR of RA 95. So kung mayroon pa niyang paragraph A, sub-paragraph A, mayroon pang 1, sub-paragraph 1, kung mayroon pa yung parang item, parang yung I, yung Roman numeral na I, ang tawag yung item. Kaya ang basa niyan, in violation of item number 1, sub-paragraph 1, paragraph 8, section 3, division 19, chapter 2, rule 10 of the revised IRR of RA 9514. Ganun ang basa niyang class.
Bakit gusto ko alamin ninyo yung bawat figure para hindi ka mahirapan maghanap sa file code? Para pagpunta mo ngayon doon sa table of contents, alam mo kung anong page. Para hindi naghihintay ang taxpayer. Kasi mamaya, ba't sinabing 10.2.19, hala, sabi mo, nandito lang yung kanina Nandito lang yun eh. Pero kung alam mo ang ibig sabihin ng bawat figure ng ating batas, sandali lang, error 10 ka, punta ka ngayon doon sa table of contents, alam mo na kung anong page. Kung ulitin ko, ang unang figure ay rule, ang pangalawa ay chapter, ang pangatlo ay division, ang pang-apat ay section. Kung may paragraph A yan, kung may 1 sa paragraph 1, kung mayroon pa yung Roman numeral item number 1. Okay? So, smoke control provides that. Puputulin mo, class, huwag mo lang ubusin. Yan ang gamit ng XXX. Kasi mahabang paragraph eh. Putulin mo. Sa legal parlance, pag pinutol mo, alam yan ng abogado na pinutol mo. Kaya may XXXX. May lagari eh. The protected species shall include stairwells, at least one elevator shaft, and floor spaces readily accessible to all occupants and large enough to accommodate them. Putol. Kasi yun lang gusto mong ipalabas. Upon evaluation of the building, the stairwell is pressurized. Evidence with the dampers installed immediately on the fire exit landing located on both sides of the stairwell and substantiated by the pressurization blower located at the roof deck. I-explain ko With regards to the hallway, the scene is also protected by an extraction fan damper installed at the ceiling before determination on both sides of the fire exit door, evidenced by the bottom type exhaust fan located on the perimeter wall parking side of the building. The exhaust plenum of the extraction fan incorporates with the ducting of the comfort and room exhaust fan and then vented to the outside through the bottom type exhaust grills. Improper location of the sprinkler water curtain. May batas na naman akong binanggit 10.2.6.2. Every stairway elevator shaft, right and ventilation shaft. Shoot another opening between stories shall be enclosed or protected to prevent the spread of fire or smoke, except opening a building protected by automatic fire suppression system. Maliwanag ang batas, class. Maliwanag. The above quoted provision does not comprehend to the actual situation and the alleged violations in this sprinkler water curtain through the series of sprinklers is just a secondary protection of the hallway leading to the elevator lobby. Even the absence of the said improper located sprinkler water curtain, the same will not compromise the safety of the occupants, considering the building to be fully protected with AFSS. Pangatlong violations ng mga taga-baba. Absence of enclosure in vertical openings. Sunod na violations nila, absence of enclosure of stairwells. May batas na naman akong ginamit. Stairwells provide that all stairwells shall be enclosed and protected. All doors on stairways shall be kept closed. Stairway doors which can be locked must be provided automatic electrical unlocking from the fire command center. Anong discussion ko? The non-inclusion of the vertical opening and the stairwell supposing the staircase, which is the proper term to be used, is due to the architectural design for it being an access stair only from the lobby to the mezzanine utilized as the restaurant area of the hotel. The inclusion of the opening of the staircase is not practical because it will affect the interior design of the building. Hence, to satisfy the fire safety requirement, protection for moderate hazard as spacing design of the sprinkler heads of not more than the maximum of 4.6 meters and not less than the minimum of 1.8 meters was resorted as provided in A13. This kind of design is allowed in monumental stairs opening not considered as exit. Number 5, absence of all throughout handrails on stairwells. Nothing in the provision of section 10.2.5.4 state that handrail shall be continuous all throughout, rather continuous sliding of hand. Yan 10.2.5.4 paragraph H, subparagraph 4, subparagraph C. In the actual design of the building, stair handrail is not continuous since it covers only within stairwell terminating in the landing, then continue after the landing along the second portion of the stair, leading to the lower and upper level of the floor. Practicality-wise, even without a handrail on the landing, the same will not affect
the safety of the occupants during emergency, since the sheer wall of the building enclosed the staircase will protect the congestion of the occupants from falling, which is the basic concept of a handrail. Incomplete fire hose cabinet. Number 7, absence of label on doors and mistaken exit. Number 8, absence of fire hose cabinet in group. The management is already in the process of complying with incomplete accessories of the fire hose cabinet as well as the exit signs to avoid confusion during evacuation. Number 9, absence of automatic pressure on hazardous areas, electrical room, or auxiliary room. During the inspection conducted, some of the cabinets were already installed with thermal type. Alam niyo kung saan thermal type na extinguisher? Alam mo yun, yung mayroong head na extinguisher, parang kalabasa siya, light suser kung tawagin. Yan. Nakalagay siya doon ngayon sa electrical cabinet nila. With stand-alone smoke detector, incorporated and located above the switchboard, ready to give signal and suppression during electrical short circuit. The management is on the process of completing the active fire protection installation of all electrical and auxiliary rooms once the purchase process is finished. Number 10, insufficient headroom clearance at mezzanine area. The insufficiency of the headroom clearance at the mezzanine is an exception to the general requirement of the 2 meters height because the provisions itself of the fire code allows mezzanine to be part of the floor level of the building which is considered as a regular floor. So, anong natira lang na violation? Failure to submit approved plans, inventory, partial checklist, partial species clearance, mechanical plan amount, protection amount, puro mga amount na, puro pera pinag-uusapan. Anong sinabi ng grupo? The above enumerated requirements should have been required during the pre-construction phase. Bakit ngayon po hinihingi? Natapos na ang building. Dapat yung mga plano na yan, doon sana, nung nag-plan evaluation pa lang kayo, before the issuance of fire safety evaluation clearance, followed up during the under construction phase and to be available, submitted, and paid during the final inspection stage and prior to the issuance of a fire safety inspection certificate. In the case at bar, the enumerated documentary requirement became moot and academic, considering the building to have already been issued the fire safety inspection certificate for occupants. Findings, based on the documents available by this office, substantiated with the letters of the general manager, the meeting with the PCFS and RFSED, the actual inspection conducted together with the representative of Golis Hotel, and the discussion made therein. The undersigned inspector suffice to conclude that there exists confusion, misunderstanding, and conflict of interest between the previous and the present management of the PCF is prejudicial to the Golis management. The clinical requirements enumerated in the RIR dapat revise ha. 9514 were set aside, notwithstanding the punitive provisions therein. The reason for the management of Turk Hotel to sit in intervention to this office due to biased result of the inspection and even mentioned the favoring of a particular supplier by the present group of inspectors of the PCFS. Hence, this office was constrained to conduct its own investigation and inspection to be apprised of the situation, giving primary consideration to the request of Engineer Gorsi to conduct a reinspection to be conducted by an objective inspector. Recommendation, so ang natira na lang ng mga sa 20 mahigit na kanilang mga deficiency, completion ng fire cabinet, provide level doors, installation of fire cabinet accessories, at saka yung completion of fire suppression hazardous areas, particularly in the car room auxiliary room. Removal of the obstructions at the mezzanine area. The undersigned fire safety inspectors recommend that the building be issued with fire safety inspection certificate for business due to the minimal violations of the fire code provisions. The installation of EFSS throughout of the building mitigates the enumerated violation indicated in the NPCB, making the building safe for occupancy. The recommendation for issuance of an order for closure stoppage of operation by the PCFS be set aside for being excessive, unreasonable, and unwarranted. Prepared by yun po. Ganun po. Sir and ma'am. Ganun po ang paggagawa ng report. Kaya,
Kaya, Ma'am Soriano? Kaya? Kaya? Rigoles, Ha? Rigoles, good Opo, afternoon. Sir, Ha? Lenny Aguera po. Opo. Sir, meron lang po akong question, inquiry lang Okay, po. go ahead. Kasi sa yung inspection report, yung after inspection report niya, kasi po, alam ko sir, merong binigay po yung national office na form, phase of form. Parang i-fill up na lang po siya. Hindi po ba yun ang gagamitin namin? Checklist. Bakit checklist yan? Checklist? Ako yung checklist. Iba po ba yun, sir? Iba checklist. Ang checklist kasi, yun ang ginagamit mo para mag-evaluate ka ng plano. Hindi sir, meron din po per, sir? Pero occupancy. Wag yun. Although ang tawag doon, air din yun. Yung pa yan. Meron na yan. Apa, Ang atin dito, for this discussion, narrative tayo. narrative. Narrative tayo. Kasi ang atin dito pinofocus not only doon sa air, but included dito yung mga protest, yung mga reklamo, yung mga ganun ba, kung paano mo, kasi na pinag-aaralan natin, kung paano natin i-address ang ating sulat, kung paano natin si file code provisions gamitin once may sumulat sa ating inquiry, nag-a-appeal, nag-protest regarding sa inspection conducted. Tama ka, meron tayo nun. Matagal na yan. May personnel checklist at saka meron siya yung i-fill-in mo na lang. Okay. So dito sa ating learning, sa ating subject, we will be doing it narrative kasi inspection report writing po ang ating topic. Okay, po. sir, salamat po. Opo. So ganun, pero ang Walang signal po, si sir. Yes, ma'am. parang wala. Kaya lang walang signal. Because pasensya na wala ako eh. Kung kasi dito sa amin, mahangin. Okay, class. Narinig niyo ako? Yes, sir. Okay, sir. Kopya. Kopya. Okay lang sa inyo gumawa o kayo? Kung okay lang din hindi. Nasa inyo yan. Anong gusto niyo? Gagawa tayo, hindi? Hindi na po, sir. Ha? Sabihin niyo. Sir, Ano? sir, Hindi na lang? Opo, Sir, go ahead. kasi, ang mahirap kasi sa amin, sir, hindi kami nagkikita-kita. Hindi kami mahirap kami magkita-kita, sir. Okay naman. Ano problema? Malayo yung distance, sir. Pero kayo po, sir, kung pagagawin niyo po kami, gagawin namin, sir. Parang masama loob mo eh. Huwag na lang. Okay, wag na. Joke ko lang yun kanina. Ginugulat ko lang kayo eh. Masyado nagpapaniwala eh. Salamat, sir. Thank you, sir. Hindi mo gagawin sa inyo. Sir. Nahirapan kami dyan, sir. Kanyari lang ko rin. Tinupang ko kayo eh. Wala yun, wala. Kasi report writing naman yun. At saka meron pa kayo yan sa kwan sa OJT ninyo. Nakita ko lang kung paano yung control. No problem. Wala tayong assignment. Huwag kayong mag-alala. Joke lang yun. Thank you, sir. Thank you. Sir Gomez, excuse po. Sir, Para makinig lang kayo eh. Go ahead po. yes sir. Sir, tanong ko lang din po sir kasi regarding din po dyan sa activity na supposed to be nila sir. Okay lang po kaya sir kung yung output nila sa OJT sa inspection sir is sa inyo ko ipapacheck. Ako naman nag-check lahat. Serato, ako lahat, yun, 4A, 4B, ako nag-check. Opo sir. Ganun na lang Sinend po lang sir. sa akin sa kuwan, sinend lang sa email. Ganun na lang po sir yung gagawin ko sir. Papa-comply ko po sa kanila yung output nila sa after ng OJT sir. Tapos, dadalhin ko na lang po sa inyo sir tapo para sa pag-check. Okay lang po ba sir? No problem.
Ayos po, sir. Thank you so much, sir. No problem. Okay tayo dyan. Basta para sa bayan, no problem. So, kumusta class? May natutunan ba kayo sa mga pinagsasabi ko? May napulot ba kayo? Yes, sir. Yes, sir. Meron po. Yes, sir. Kung nakagulo lang ako, kalimutan nyo na lang na yung mga sinabi ko. Marami, sir. Marami. Mga basta ganun lang. Ang importante kasi sa paggagawa ng mga ganito, pag binasa mo, ikuan mo sa sarili mo na kung naiintindihan mo, habang binabasa mo, kung naiintindihan mo, ibig sabihin, naiintindihan mo yun ng padadalhan mo. Yan lang ang basic. Huwag mo gagamitan ng malalalim ng mga English kasi hindi naman yan mga wide reader. Hindi naman yan mga maestrado na maraming... Basic lang. Kasi ang ating kausap is businessman. Ang ating kausap ay mga clients natin. So, ayaw nila ng matagal na kwentuhan. Kasi class, kung nakaintindi na kayo, ang susunod niyan kasi, kwan na eh. Goodbye, Pampilo, goodbye. Goodbye, Pampilo, goodbye na yan eh. Doon sa pinakita ko sa inyo na report, magagamit nyo rin yan pag halimbawa ikaw, naging FSS ka, andyan sa inyo, uso sa inyo yung mga ganyan na mga ragbo pa lang, FSS na, di ba? Minsan, martial na nga eh. Di ba? So at least makagamit nyo yun on how you will deal with clients. Kasi mahirap makipagkwentuhan sa mga taong ayaw mag-comply. Di ba? Tama ba ko, class? Ang daming talagang alibay niyan kasi ayaw mag-comply talaga. Pero kung ang iba, mayroon iba namang mga client na nagbo-voluntary pa sila para mag-comply. Sabi ko nga kasi, ang liris ko dyan, class. Sabi ko sa kanila, kung sometimes may pagdibati sa atin, sabi ko sa kanila, if you invest million of peso, invest na rin ng million of peso for the protection of your properties. Di ba? Yun ang sinasabi sa kanila eh. Nag-invest ka ng milyones din sa mga property mo, pero ayaw mag-invest ng milyones din para sa protection. Gusto mo magpag-debate ba kayo din? Pero gagawin namin. Kasi ang amin kami, pag hindi namin ginawa ang aming trabaho, di ba class? May paglalagyan tayo, di ba class? Tama ba ako? Pag ikaw ay bumigay, may paglalagyan tayo. Paano yung mga pinakakuan natin? Sabi mo, paaralin kita. Paano yun? Paano ka ba yung mga pangakuan mo? Kaya dapat, ipatupad lang natin what is yung tama lang. So class, kung may tanong pa kayo, go ahead. Kung wala na, galit-galit muna tayo. Thank you for inviting me. At least napasama ko sa inyong adhikain to become first inspectors and fire houseman investigators. Salamat for the first time na ma-invite ako ng R5. Thank you so much for inviting me. Kung wala na kayong concern. Okay po? Sir, thank you so much po, sir. On behalf po ng aming bagong director, Senior Superintendent Bilindo Chabi and NFTI staff. Thank you so much po. Opo, welcome po. Thank you. Sir, magtatawag din po pala ako sa inyo, sir, kasi may concern pa po ako, sir. Okay lang, okay naman. Yes po, sir. Okay. Phone call na lang po, sir. Opo. Salamat po, sir. Nicholas, thank you ha. Thank you sa inyong lahat. Thank you. Sir. Thank you po, sir. Salamat Thank you, po. sir. Thank you, sir. Sir, thank you. Thank you very much. Kumusta ko sa Arjun ninyo ha? Kay Sir Capos ka mo. Nagturo ka mo Sir Goles. Turo pa ko yan si Sir Capos. Okay, thank you class. Alis na po ako. Alabas na po. Sa kay Sir Gary pala. Kasi kumusta din ako kay Sir Gary. Okay, thank you. Bye-bye. Keep safe. Yes, sir. Yes, sir. Thank you po, sir. Thank you, sir. Bye-bye. Thank you, sir. Oh.